Combat Lurvy. Ano niya. So tama ba pre, nauna pa to kay Voltes 5, no? Oo. Pinalabas daw to, kaya lang parang hindi ako nagka-interest dito sa show na to, kaya hindi kasi sila masyadong kilala. Pero yung friend ko si Engineer Dennis, alam niya na meron daw show ito. Sino kasama niya pare? Sino kasama nito mga to? Yung sinabi mo kanina. Isa pang robot. Jig. Oh. Jig the Steel Robot ba yun? Yun. Alam ko ano sila eh. Kaya hindi siya nagustuhan kasi parang marami silang robot sa isang isang show. Parang ganun sila eh. Hindi naglalak yung niya bro, yung bewang niya. Tapos ito naman yung mga Iron Man na posable pero hindi nakakalas or hindi nagta-transform. Ganun pa man, maganda rin ang details niya. Maganda rin ang details niya. Naninikit ano? Oh, ito after a while sa storage, so naninikit na rin siya. Oh. Naninikit. Hindi na malaman kung bakit. Magkano ito? Kailan nung nabili? Ito siya, oh. Marvel. Yung price nasa sa dito. Iron Man 2. Posable siya, ayan. Oh. Posable. May price. For sale to. For sale natin. Pwedeng i-for sale. Mga collector. Isipan ko muna. Oo. Pag-isipan daw muna. Pero ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan, Iron Man 2. Collection nito. Collection ng friend ko ito. Ayan, oh. Si Bumblebee. Hindi nagtra-transform. Posable lang. Oh, hindi siya nagtra-transform. Ma-details lang siya, oh. Detalyado lang. Tapos meron din siyang, ito yung Optimus Prime version niya. Hindi rin nagta-transform. Posable lang din. Pero yung details niya, tingnan niyo. So ang height nito nasa 6-7 inches. Ayun, silaki ng palad no. Ayan. Ayan ang likod niya. Ito na yung modern Optimus. Medyo alien yung mukha niya. Tapos ito si War Machine. Yung si Rhodey. Si Rhodey, di ba? Yung friend ni Tony Stark, si Rhodey. Meron siyang War Machine. Alam mo, may kanyon to eh. Itong si War Machine kasi marami siyang yung heavy weaponry. Hindi kagaya ni Iron Man mismo. Wala siyang mga naka-expose na mga baril na ganyan. Pero itong si War Machine, meron pa yung kanyon sa likod eh. Nawawala eh. Hanapin pa namin. Pero ito meron siyang mga weapons sa kalabas. So sigurado medyo mabigat siya kasi marami siyang kargada eh. So yan yung mga robots ni collection ni Engineer Dennis. Dami pa yan, madami pa. Meron pa kaming Optimus Prime na malaki. Ayun o. Nakita nyo, ang laki niya. Ayan o. Itong mismong nagtatransform yan, yung mismong truck na yan. Yung truck lang nagtatransform. Robot na kagad yan. Itong likod, meron lang siyang extra sa likod, nabubuksan. Yung box niya, ang laki. Ang gumawa, Tommy Company. Yan. Tapos ito naman si Mazinger Z by Bandai, Soul of Chogokin. Yan yung series. Tawag sa Bandai series ng mga robots na to is Soul of Chogokin. Yan. Tapos ito yung Aphrodai A. Ito yung ang nagpapilot nito yung si Sayaka Yumi. Partner ni Mazinger Z, pero ito ay geological robot. Kaya yun lang ang weapon niya, yung boobs lang niya ang weapon niya, wala nang iba. Kaya pag na-fire na yung dalawa na yun, wala na. Kasi geological peacekeeping robot nga ito si Sayaka. Aphrodai A. So Aphrodai A pala. Kala ko Aphrodite.
Partner ni Mazinger Z. Ano to? Oo, pwede siyang lumipad kasi sasakay siya doon. Hindi pa siya Oo, nung time na wala pa siyang pakpak. May episode na ganun pala, no? Pero ito, wala siyang spaceship sa ulo, kaya umakit siya dyan, di ba? Umakit siya sa head na yan, eh. Hindi kagaya ni Mazinger Z, meron parang ship hovercraft na sumasakay sa ulo niya. Hovercraft, ayun, oh, yung hovercraft na yun. Ang pangalan niya is Koji, di ba? Dito sa English version, yun ang pangalan niya, Koji Kabuto. Ito si Sayaka Yumi. Yan, ang mga collection natin dito. I-unbox natin yan soon. Please. The price is right. Kung may mga collector na may kulang ng mga ganitong toys, for sale po ito. Pero siyempre mag-uusap muna tayo dahil yung ibang parts ay incomplete. Yung ibang toys ay incomplete. May nawawalang mga weapons, ganon. Konti lang naman. Kasi yung kabuuan ng robot andito naman, kita nyo naman. Kung meron man silang attachments or weapons, yun siguro ang mga missing yung ibang parts. Pero titignan pa namin. Update you soon, guys.